Paksiw. Morning pa. Morning. Ginataang kalabasa with sitaw and ito. Sarap. Ang sarap. Tapos partneran pa nito. Hindi naghilera lahat yung mga nagtitinda sa yung mga galing sa bukid. Hello guys, it's Christine and this is our family guys. Today is July 14, 2018, Saturday. Okay, maputi yung mukha ko dahil naglagay ako ng cream. Puti-puti. So walang pasok. Laban naman, maglalaba tayo mamaya at ako ay nagluluto pa. So, pakita ko sa iyo yung niluto ko. Tingnan niyo ang ganda ng araw. In fairness, walang ulan. So, ito yung lutuin ko, lechon, diba? Sarap. Gagawin ko itong lechon paksiw. Dala namin to kagabi, guys, kasi galing kami dun sa kabilang bahay. Sa aking father-in-law, nagdala siya ng isang lechon. So, yan. Lutuin ko na. So, eto na pala siya, guys, yung paksiw. Morning pa. Morning. Morning pa. Ayan, kain tayo, guys. Pork ka? Hello guys, good morning. So today is July 15, 2018, Sunday. So ayun. So ako matulog pa. Anong oras na? Malapit na mag-alas 6. Pero eto na niluluto ko na yung aming ulam today. So eto yung aming lulutuin ko. Ginataang kalabasa with sitaw and ito. Lalagyan ko rin ng lutya. Ayan. So, hinigaan ko na yung aking gata. Kaya ilalagay ko na yan sa So, eto na siya, guys. Nilagyan ko lang ng konting gata. At saka, dinagdagan ko ng tubig. Kasi yan papaanuhin ko pa tong kalabasa at saka yung tawag doon, lutya. Papalambutin muna natin. Maghihiwa muna ako ng mga So, nilagyan ko na din ng tanglad. Ayan. So, yan. Gusto rin yung aking sinaing na may itlog. Ito naman, mamaya-maya ko na ito ilalagay pag medyo malambot na. Kasi, overcook naman ito pag ilalagay natin diretso, diba? So, ito yung sobra. Mamaya ko na yan ilalagay. Tapos, sabi sa balita, wala naman daw bagyo na. Pero, may low pressure ako kasi medyo mahangin yung labas. At saka parang makulimlim. O, tingnan nyo guys. So, ayan. Diba? Bagang maaga, medyo mahangin. Tapos madilim. Ayan, diba? Hindi kasi ito yung usual na umaga na Ayan na siya. So, ilalagay ko na yung ibang mga sangkap. Naloto na din siya. Ilagyan ko pala yan ng onion, guys. 2 pirasong onion. Maliliit kasi yung onion ko.
Lo pa kayo. Tapos maglalagay pa ako nito ng malunggay. Ayan, konti lang. Tapos ito, tawag dito, bulad. Tawag dito sa Tagalog, bulad. Tawag sa Tagalog, sa dried. Daing. Daing. Sure, eh. Daing, may Tagalog nito, guys. Hindi ko alam. Basta ito sa amin is bulad. In English, dried fish. Wow, charot. So, hihiwain ko lang ito. Ito yung bigay ni mama sa amin nung pumunta kami doon. So, hiwain ko lang muna. Hugasan natin. Hinugasan ko eh. Kayo hinugasan nyo ba yung ano? Ganito? Kasi ako hinugasan ko talaga siya. Kasi syempre, presko ito nang nandoon sa palengke. So, ayan na siya guys. Hindi ko napakita sa inyo kanina kung ano yung mga ano. Pero nilagyan ko yan ng asin, paminta, at saka yung mga ibang pampalasa. So, nilagay ko na ng malunggay, at saka yung bell pepper. Ayan. Sarap. Ang sarap. Tapos, partneran pa dito. Hindi ko alam kung ano nangyayari sa kawaling ito. Bakit siya umiitim pag nagluluto ako. Ayan, 'di ba? Ang sarap ka partner niyan. Parang nami-miss ko yung mga ano before. Ay nako. Ay nako. Ay nako. Ay nako. Sarap. Kain tayo, guys. Ginataan. Magiging ako. Ginataan. Kung ano na kaning alcohol na kaya. Ayan, sarap, sarap. Ang sarap. Ito yung luto mo. Tunan ako. Bakay trip. So, tapos na akong iluto siya, guys. Medyo, tignan nyo naman yung panahon. Ano, kikita nyo talagang lakas-lakas ng hangin sa labas. Ayan siya. Ito yung pinaka-easy at saka healthy, diba? Walang meat, walang ano, diba? Tipid. Healthy pa. Ito yung ano, tig-isa kami ni Papa niyan kasi hindi naman kumakain si Hagrid niyan eh. So yan, kain tayo guys. So ayun guys, nag-brown out at malapit pa naman ako maloba. 36% na lang to. Hindi ako nakapag-charge ng tuloy kanina. Bigla nag-brown out, Diyos ko. At hindi yung itsura ko. So, kanina umuulan eh. Ulan kanina and then hoy, hindi mo gawa sa akin nag-ulan. Tapos ngayon ay ano pala, kailangan namin mag-study. So medyo ano-ano muna ako ngayon. Mabibisi ako sa pag-ano ni Hagrid sa study niya kasi next week exam na nila. So today is Sunday and Mama, ang dami pa niyang assignment. Ang dami niyang assignment. Sabi ko, bakit ko nagpa-assignment? Eh, as yung isang book pa, sobrang dami. Sabi ko, my gosh, sana hindi na nila pa-assignment. Kasi ano, exam na next week. So, Monday, Tuesday, parang review nila. May pasok pa rin, pero review. And lang magtatapusin naman yung assignment niya lahat. And then, mamayang hapon, ano, kasi kahapon hindi ko siya na pag-study kasi sobrang busy kami kahapon. Kasi diba, kahapon ako nag-grocery. Ay, hindi ko na pala na-haul yun kasi konti lang naman. At saka sa palengke tanan, lahat ko binili kasi may mga cereal pa kasi akong natira. At saka yung gatas, doon ko na rin binili sa ano kasi konting-konti lang talaga. At saka Saturday kasi, hindi ako nakapag-grocery ng Friday kasi sobrang busy. And no, so kahapon ako nakapag-grocery Saturday. So, sa palengke lahat kasi basta every Friday, Saturday, and Sunday, kasi sobrang naghilera lahat. Bibi, walay kuryente, bi. Naghilera lahat yung mga nagtitinda sa, yung mga galing sa bukid talaga. Yung basta, kasi binibigyan sila ng chance sa makapagtinda sa Friday, Saturday, and Sunday. So, yun, ginrab ko na yung opportunity na sa gabi. Pahirapan nga lang sa pagsakay. Ganon. So, ngayon, yun yung aking agenda today is yung actually, konti lang yan nasa to-do list ko. Pero medyo, malaki-laki yung trabaho iyan. Kaya medyo konti lang.
So, yun. Sana hindi ito malubat kaagad yung phone ko. Kasi hindi pa ako nakapag-edit.